O mga chong, gusto nyo matuto ng tunay na Bicol Express? Yung tipong mapapa-extra rice ka talaga. Halika, turo ko sa inyo ang diskarte ko. Ilagay ang mga aromatics at gisahin. Tabing taat. Igisa ang mga hiniwang baboy hanggang sa magmantika. Ilagay ng alamang, grabe, ang bango. The secret, dami nito. Huwag kang matakot. Mas takot ako sa Meralco Bill. Okay, final countdown. Hayaan mo lang siya mag-meditate dyan for a few minutes. Woo! Yan ang Bicol for this version. Ang sarap ng anghang, lambot ng karne at ang creamy ng gata. Shout out to Bong Julian, Insan Melvin Balino, and Boss Martin Repiso. Please share and follow for more